Facebook ng Trabahanap at Facebook din po ng Sinimo. Meron din po kami job listings doon. And finally, doon po sa website ng Trabahanap. Nandun po lahat ng mga available jobs na maaari po ninyong applyan. And plus, the support po ng aming on-ground. Meron din po kami mga ginagawa mga on-ground efforts, mga job fairs. Sa pakikipagtulungan din po namin sa DOLE po. Kasi ang DOLE po ay marami rin kasi ng job fairs na kinakanggap. So sumasama po si Trabahanap, katulong po ng DOLE doon po sa mga on-ground activities. Actually, Tito Nestor, kagabi nanonood ako ng Sinimo. And siya, sa closing billboard, pinapakita na yung mga job opening. Yan, itay? Yeah. How successful was Trabahanap since 2017 when you launched it sa Sinimo? How many jobs were you able to grant the applicant? In terms of exact number po, sir, wala po kaming exact number kung ilan po talaga. Pero based on our research po at pakikipagtulungan din po sa mga employers na nagpapapaskil po sa amin ng mga trabaho, sa dami din po kasi ng mga request sa amin through Facebook kasi doon po namin narinig yung mga feedback and comments po ng aming mga natutulungan ng mga applicants. In a day po, meron po kaming mga request na mga more or less mga around 1,000 to 1,500 per day. request. The request po. So in terms of jobs naman po, from let's say mga 2019, yung soft launch, Trabahanap natin nasa around 250 applicants so far. So and meron din kaming mga, ang highest reach namin considering with the current available na parang naaabot ng Trabahanap, we hit the maximum siguro mga around 750,000 to 800,000 page views na. And on an average, yun, nasa around 1,000 to 1,500 applicants po ang Trabahanap ngayon. Yun sa dami po ng request and clamor po nung mga nag-message po sa Trabahanap Facebook or sa Sinimo, naisipan po namin na gawin na po siyang talagang website. Kasi po, marami na po sa aming mga request or nag-message na, sir, saan po kami pwede mag-apply? Ito po yung skill ko, taga Marikina po ako, taga Makati. Sabi namin, bakit natin gawing mas malaki na to? Kasi talagang sa dami araw-araw na naghahanap ng trabaho, baka pag website siya, mas malaki po yung may serve namin. A way to monitor the number of jobs that you have opened to these applicants. So, meron ba kayong ganitong data? Meron pong website na namamonitor namin ang job posts, applications, employers, pati po mga page views and visits. Meron po kaming data na na-collect naman from the website. And we also have a Google Analytics account. And ayun po. A visit does not necessarily translate to a job landing, di ba? In terms of jobs po, meron po tayong partnership officers who are talagang in close relationship with the companies. So kasi it's difficult to track kung sino yung na-hire or sino yung hindi. But with the help of our partnership officers, ang ginagawa po nila, talagang kinakausap nila kung may na-hire po ba kayo sa Trabahanap. Kagaya po yung natunod natin kanina, yung mga case studies o mga testimonials, yung po yung some of the successful na nakahanap ng trabaho sa Trabahanap. Last point, how wide is your network of employers? In terms of employers po, currently we have 6,553 employers as of kanina morning. And we want to, mas gusto pa namin siyang palawakin. That's why the goal really this year is with your help po talaga is to really to expand the reach of Trabahanap. We want as many as possible Filipinos to know that Trabahanap exists and we can help them bridge them to the companies. Doon po sa 6,000 plus na potential employers, ano ang profile nila? It depends. Meron pong there are construction,
And there are BPO industry. Meron din po tayo from the fast food, may mga manpower agencies din po tayo. And also there are people from, there are abroad actually. Meron kami yung last 2 weeks ago, nag-agencies din, tapos UAE, and we have also inquiries from Singapore. Pero meron din kayong mga lower bracket jobs, di ba? Yes. Yung mga blue collar, yung mga hanggang saan ba yun? Lavandera? Meron ni gardener, merong construction worker, tapos meron din po tayo na mga cleaners din po. And siguro to the extent na may naghanap ng yaya, tsaka job seekers, hindi ganon. And like if I'm looking for a driver, for example, hindi ako mag-enroll dyan too. kasi po we want to standardize din kasi requirements sa Trabahanap. We cannot allow, for example, someone lang to create an account na walang credential. Kasi po, for example, mayroon akong lumang company na hindi na qualified to hire people. We want to avoid those kind of issues. And we really want to standardize, maganda yung level para at least man secure yung empleyado natin. Saka lahat po ng employers po ay verify po namin. We see to it that they have business permit, may BIR permit din po sila for us to verify them na legit po sila na employer. Kasi po yung mga nare-report po sa amin ng mga scam with the help of Dole po, sa kanila na po namin itataas po yung mga reklamo na in terms po dun sa mga employers po na bogus. Or yung may mga employers po kasi daw na nakihingi ng placement fees or by parang joining fee. No? So yun po yung mga sa mga aplikante. Thank you so much, Sir Mark. Yeah, we'd like to acknowledge the presence of the head of Corpcom, other than Sir Kim Cho. Hi, Sir Kim. Good afternoon, Sir Kim. And Jai, ang susunod na magtatanong, ito ang mahilig mag-screen ng mga applicants. Walang iba kundi si Albert Avenido of Chivas Avenue Tata. Super strain. Hi po, good afternoon and congratulations. Anong tawag dito? Kumusta naman po yung mga nare-reject? May ganun ba kayong data in terms of follow-up support for those na nare-reject? Kasi nga kung umaasa sila sa trabahanap, makakahanap na talaga sila. Sakit ma-reject ang lalo na yung taong mahal mo. Ay, hindi yan ginatrabaho. Hindi sa trabahanap ako. Kasi yun dun sa fashion circle na, success rate at saka yung unsuccessful rate. Minsan may mga applicants kami talagang porsigido. Sometimes some other rejected applicants na parang negative. Yung hirap kasi we do not guarantee jobs sa kanila. It's not a guarantee na mag-apply ka trabahanap, sigurado. It's really up to the person. But with the support of media, we educate them on how to. We post mga FAQs, we post mga how to apply for an NBI insurance. We encourage them also, for example, there are applicants na hindi uma-attend ng job interviews after being called by Trabahanap. So, meron kami ganong klaseng strategy and communication sa Trabahanap. It's really empowering them just to go for a job. How about yung equipping them naman to be ready for the job? May mga ganong projects din. Meron kami mga tips via Facebook po. You can type on Facebook, it's facebook.com/trabahanapofficial. Andun din yung mga tips namin for them. And yung mga property forum for applying for a job. Ayan, yung mga requirements, for example. And for those who are applying for a job, kailangan ba siyang 18 years old and above? Or for those na parang senior citizen na, pwede pa ba sila ulit mag-apply for work? 18 po, mini-screen din po namin lahat ng job posts. For example, yung mga job posts na mga hindi swak sa requirement. We get in touch with the company na we only require this, and we tell them na we don't hindi kami liable. For example, if fake
yung ano tawag, profile niya. So, hindi nila to screen din on their own. Kaya, end of the day, hindi po tayo yung recruitment agencies. We're just really the bridge between the employers and the applicants. Paano po kung may reklamo sila dun sa employer at nahanap nila yung employer na yun through Trabahanap? Parang, pwede ba ko, like for example, ako yung nag-work, pwede ba ako mag-serve sa Trabahanap mismo? Or We have a ticketing system. They can send bug. They can report a bug or report an issue. Sa dashboard, makikita namin yon sa admin side. And we have an agreement with DOLE that if ever there are any focus of fraud employers, we report directly to them. Kasi that's also the support they're asking from us. Bali, meron pong nag-messaging po sila, then we forwarded it to our partnership officers, then we verified na hindi po talaga, kinausap po namin employer. Baga verify namin kung totoo yung nireport ng isang applicant, then nung napatunayan po na totoo yung nire-report to applicant, we blocked the account of the employer. Then, parang the next week, gumawa siya ng panibagong account niya, yung employer, ibang name, pero nalaman namin na same people pa rin sila. So, binlock-like sila. So, ganoon na lagi. The applicants need to report any pag-scam or mga hindi magandang nangyayari po doon sa mga during interview or sinisingil sila. Then, we act naman po once na natagamit natin yung report from the applicant. Hindi siya, parang hindi pa kami. And last po, like dun sa mga, like sa probinsya mismo, ganyan. So like how far in the province pwede akong maghanap ng work for trabaho? So like, sa Mindanao ba, marami pa doon? Tumatagal yung assistant niya sa kanya. Generally, PCPs, Pilipinas, Metro Manila. And the farthest na meron na trabahan so for Zamboanga, we had, hindi ko pwede yung Celebrating the first anniversary. Ayun, we have an account there. Meron din sa Bacolod. Meron dito namin din. Ayun. So, yun po, as much as we can, that's also one support that we ask for. Like ano na, Synergy. Thank you, Albert. Ito, ang susunod na magtatanong ay mahilig magbigay ng allowance. Hindi na kailangan ng trabaho. Wala ako si Michael Almacen of Blitz. Hello po. Tanong ko lang po, bakit si Jericho yung napili yung mukha ng Trabahanap sa con? Trabahanap. Well, nagkaroon po kasi kami ng deliberation sa team na sino ba sa mga current stars po ng ABS-CBN ang, kumbaga, in terms of personality, ay swak talaga kay Trabaho. Kala ko naghanap siya. Kung alam po natin yung history din ni Jericho, di ba, bago siya maging Mr. Pogi, ay marami rin po siyang trabaho na, diba, marami siyang trabaho na pinagdaanan. And sa mga nagiging roles din po niya sa mga teleserye, ay, kumbaga, isa siyang, kumbaga, tawag natin parang idol or image in terms of isang mamamayang Pilipino or mabuting trabahador. So yung personality po ni Eko talaga yung sumuwak dun sa mga qualities sa Senate ng team. And nung kinausap din namin sa Jericho, sabi din niya, this is very close to his heart kasi gusto rin niyang makatulong din. Kasi advocacy din niya talaga yung makatulong sa maraming tao. Wala kasi, kunwari, kasi sabi ko kanina, parang kailangan nyo ng business permit para doon sa mga employer. Paano kunwari ako lang, employers, naghanap ako ng gwapong driver or assistant? Ay, gusto na naman akong business permit as ano Sa talaga. Facebook ka maghanap. Hindi sa ano yan, dating site. Sa Tinder ka maghanap. As mga driver, galing. Paano yun? Ano yung mga requirement doon sa mga ganong klaseng employer? Talaga naman may qualification ng pagwapo. Poproblemahin pa nila yung requirement. Pero ano po, for strict implementation kasi yung requirement natin. Ako parang sa Facebook talaga. Walang picture, gano'n. Wala po. Siyempre, of course, di ba, kailangan pangalagaan rin yung confidentiality din. Yun, speaking of confidentiality, paano nyo mapaprotektahan yung mga data privacy Yeah, ng data mga privacy. employees, yung mga applicants pala? Sir Paolo? Oh.
Yung website naman namin, compliance sa data privacy laws dito sa Philippines. So, and I think we passed na all the security requirements ng IT namin. And then meron po ba kasi di ba sabi ng gobyerno pag di ba nagkaroon ng K-12 program, parang kung graduate ka ng, kung nag-graduate ka ng senior high school, may mga available jobs no? Is it true? May mga available jobs po ba talaga sa mga senior high school graduates? Yes. Pero as much as possible, yun nga, 18 years old na pa. Ganun. Ay, parang wala pang 18 nata yung mga senior high school graduates. For the compliance po siya. Okay, thank you. Sabi ko siya, Mr. A, parang wala pa. Trabahanap talaga is a new platform for everybody to make their life easy sa paghahanap nila ng trabaho. You kept using online, diba? Pag may gusto, nasa trabahanap.com. Parang Ito ang pag-asa ng masa sa job searching. Ito naman, ang epitome ng talagang nagpapasweldo ng maayos sa kanyang mga trabahador. Wala daw si Kate at Diyan si Bixi. Kasi you said na you're protecting applicants from fraud employers. Pero yung partner checkers mo, are they in-house or outsourced? They're in-house. They're here. Si Ron with Of employers interested, ano yung mga basic requirements or gaano matagal yung process in applying to be for the job postings to be placed? well, as long as they met all the requirements, for example, they gave us na yung mga permits na necessary. For example, iba-iba kasi, for example, merong mga tawag ito, may mga kailangan ng POE, tawag ito, sa iba-iba requirements, certification, so yun. And yun po, doon naman kami tinutulungan ni Dole sa mga standardized na mga requirements. And we'll work hand in hand with them. Tapos, once na okay na, lahat ng requirements, they can easily post for a job. It can be guaranteed na there's close monitoring din ba? Because some job postings kasi parang sobrang wala pero nakapost. Yes, with everything. First in the morning, may expiration din po. May mga jobs na, for example, the company will only allow it for 3 months. Mag-e-expire na po yun after 3 months. Tapos, ayun po, may mga parameters in it. And we continuously improve the platform system. It's not yet perfect. Parang there always room for improvement. And we're always on track naman and proactively monitor this, what and how can we trabahan sa platform. May just add one kasi sinabi ni Dad. Kung ngayon po ma'am gumawa kayo ng employer account, tapos mag-post o ma-upload niyo po yung business permit and PIR permit niyo. Once na matanggap namin yan, yung staff po na ma-verify, in few minutes, verified employer account na po kayo. Ganun po siya kami. Di ba meron kang Okay, we're down to our last 3 questions. We have a question from the entertainment editor of the Manila Bulletin, other than Joe Japanan. Parang mas marami ako. Sa lahat ng mga trabaho na post mo so far, ano yung may pinakamalaking response? Anong klaseng trabaho? Ako hindi nabawi yung description. There are siguro 2 major, construction and BPO. Yung volume niya medyo, mas madami. Those are the 2. Parang gaano sa isang araw? Siguro in an average lang. Siguro mga estimate ko mga around, kung BPO iba-iba eh. For example, there's a company who's looking for 50 customer relationship. So 50 na yun. Tapos there are naman construction workers for a project, for example, meron siyang kailangan 25. If you're gonna sum it up, siguro mga 200 to 300. Walang average. In a day? Per day Per siya. day. Okay, meron din ba kayo mga showbiz related jobs at mga PA ng artista or assistant cameraman, I guess, blue collar job? Although may nilagay po kami doon na cameraman, kasi yung ABS-CBN account po yun, sa HR po namin, yung mga naghahanap po ng mga applicants for to cameraman or cableman, mga assistant po ng cameraman.
pinaposting po namin sa Trabahanap. Pero in terms of PA, wala pa po. Pero yung ganung klaseng job, Yes, yes. Kasi as long as verified po yung employer account. meron ba kayong balak gumawa ng online series? Or, di ba uso na yun ngayon na yung mga imbis na commercial parang short films para to promote trabaho? Since ABS-CBN po is a content company, so expect na rin po natin na may mga ganong content po na lalabas. Pero sa kanila manggagaling. Baka po sa siguro next year. For now po, focus mo lang kami in building the employers and the applicants. Yun po talaga yung focus namin now. Now, yung content po will follow as long as the proper timing in doing or creating the content po. And if it's really a need for us to create content or produce content, then we will go in that path. Finally, baka hindi ko lang narinig kanina. Allow din bang mag-post ng, kasi diba there are two ways sa paghanap ng trabaho. Yung maghanap ka ng employer or ilabas mo yung credential mo and then yung employer ang hahanap sa'yo. Allow din ba ang isang aplikante na mag-post ng qualifications? Yes. Si employer, ay pagkakaintindi po sa question. Si employer kasi, for example, naghahanap ako ng gardener. So medyo niche siya, medyo bihira siya. Kunwari meron siyang nahanap sa loob na gardener, na nag-apply na as gardener. So the system will point to the employer, to that person na naghanap ng particular job. Parang it's a two-way system din, hindi ma-match na talaga. So laging active yung file. Sa database siya. Pero pag nakahanap ka na ng trabaho, hindi mo kailangan sabihin sa trabaho mo, pakitanggal na yung information ko sa Yun po, sa technically, para siyang nasa system pa rin, pero inactive siya. We can inactivate an account if gusto namin or gusto, for example, that person. There's just one click lang. Tapos, same din with employers, pwede kami mag-deactivate din ng employers. Especially mga fraud. Yeah. Thank you. Thank you, Jo. Yung question mo kanina sa online series, galing CCM, si Sir Mark Awitin. So, posible. Talagang grabe yung pagiging henyo ni Sir Mark. Yan. Okay, we have a question from Janan Villanueva of Orange Magazine. Thank you. Halos na tanong naman kung ano na additional. With regards to registration, kasi you mentioned blue collar jobs, mga galing job. So, paano yung mga trabaho, gano'ng ka-simple yung pag-register? So, yung support yung sa ganong klase para wala naghahanap ng trabaho. Ang gondo ng pyo. Nagpapasahod ng tama. Meron po kaming different efforts to address that particular concern. And one of it is we do on-ground events. We have one event before sa cinema that we encountered such maternity leave. yung kanyang, wala siyang phone number, wala siyang email, pero kasama yung anak niya. So humingi siya ng tulong doon sa on-ground trabaho na event namin. Humingi siya ng tulong doon sa staff namin and doon sa anak niya to help that person apply for a job. Create an account and apply for a job. Yung security ng pag-create ng account. The system naman po is secure and it's password protected. Huwag lang ibibigay talaga ng account holder yung password. That's but we are SSL secured and compliant naman po kami for the security. Gano'n ka-extensive yung pinifill up ng form? Like full address? For the initial, it's really basic. It's just the email. Doon po yun sa next step. Para ba siyang resume? Para siyang resume. Ito yun po. Add ko lang din po. Pwede rin po kasi upload yung copy po ng inyong resume or CV. May option po doon sa pag-create account to upload your, kumbaga meron kayo naka-PDF form or Word document. Then sir, yung pag-complete po kasi ng information,
kapag gusto kasi talaga natin makuha or gusto natin, lagi tayong best foot forward pag nag-apply tayo. So, kailangan talaga yung applicants to complete all the information na kailangan. Kasi si employer din po, requirement din niya, makita niya lahat, educational attainment, skills, or may mga certification ba sila. Especially kung dumaan sila ng test the training, may certification sila, hinahanap po yung employer. So kung hindi po natin kukumplituhin yung mga information na gano'n, so yung hireability mo or yung chance mo to be invited sa interview ay bababa. So the more na complete at very concise yung mga information na nilalagay po natin sa account natin, the more or the higher chance of you getting an interview or a call from an employer. Any chances na maging app siya and a possible, I think, show na you can do tutorial or stuff like that? Yeah, okay. So sa app, I mean, parang what version 8 na ata namin doon ng Trabahanap.com. So tuloy-tuloy lang sa pag-improve ng technical capabilities. And I'm sure naman at some point, baka doon na rin pupunta. So we just have to study kung anong laman ng app, gano'n siya kabigat. Kasi alam naman natin, yung market na yan, yung memory ng phones nila, hindi naman gano'n kalaki in their phone. Tapos, dapat also, pwede yung kumari, hindi ka na naghanap ng trabaho, pwede mo i-delete yung app. And pag naghanap ka ulit, i-download mo ulit, and then it's still active. You just put in your mobile number, game na naman siya ulit. So yan ang mga kailangan i-consider natin sa mobile phone features ng blue-collar market. Actually, sir, nasa pipeline yan. So we want to create a show na talagang engage po yung employers. In production po kasi it entails a lot of process and the budget din po to produce is very high. So sa ngayon po ay naka-shelf muna siya. But when the time comes, talagang kailangan po natin mag-produce ng show at masuportahan po ng mga kaibigan natin sa industriya. We have enough resources to produce the content. Kayo po unang makakaalam. Unless po sponsor niyo, sir. Pwede po natin po doon. Or the client or the employers po mismo yung mag-produce or mag-finance ng production. How about sa parang kahit YouTube nila na doing something Digital? Yeah, yung mga tipong paano ba proper interview, paano yung Meron po kami ganyan, sir. Sa CV mo po, yung aming closing billboards, aside from posting mga trabaho, ay meron po kaming tips on how to, apply. Number one, ginawan po namin how to create, resume. Ano ba dapat yung tamang paggawa ng resume. Then meron yung paano ba mag-apply, ano yung kailangan. Then, nasa pipeline na po yung yung mga usual na tinatanong sa interview, paano siya sasagutin. So nasa pipeline po namin yun. Kasi gusto po talaga namin i-empower yung mga manggagawang Pilipino, lalo na yung mga aplikante. Kasi minsan po kasi may mga na-encounter kami na pag nakita niyo po yung resume niya, very qualified po siya. Lahat po ng skills na kailangan ay nandun po. Pero parating po ng interview, kabado at hindi po alam kung paano sumagot. Even po yung, the way they dress and the way they answer questions. Kasi minsan yung iba, ito galing po ito sa mga employer na nakakausap po namin. Minsan daw po ay pag sumagot bara-bara, yung parang hindi naman nila sineseryoso yung Q&A. Or minsan pinamamalahan po ng kaba, na blanco na. So, isa po yun sa mga gusto naming i-address na problema with our applicants is to empower them para sa pagdating na na-interview sila, dapat ang Trabahanap applicant is a confident applicant na wala na silang, interview na palalampasin dahil kakayanin nilang sagutin lahat na itatanong sa kanila ng employers. Ang galing, no? Talagang nagbibigay tayo ng mga tips para prepared pagdating sa Q&A. Walang iba kundi si Marco Polo Demo of Kwento ni Toto. Hi, good afternoon po. Ask ko lang po kasi di ba usual na nangyayari ngayon is yung mga hacking. Do you have the DPO, yung Data Privacy Officer? And second po, in case na magkaroon ng leak or hack
gaano katagal nare-resolve? Yung sa procedures na nakaalam na, gaano katagal mare-resolve? We have a data privacy officer. They're based in San Francisco, and they medyo proactive naman sila to address to any technical issues. And apo. Compliant siya. And what else? Recently kasi we moved from an old system to a new server na mas safe at mas secure siya. AWS, if you're familiar with that server. So it has more promise siguro of providing more secure. And so far, wala namang issues or hacking incident. And what else? Ayun, masipag po yung technical partners natin. Thank you. Taray, no, pati sa trabaho, may hacker na din. Hindi na magtrabaho ng mabuti. Maghanap siya ng trabaho sa Trabahanap, gano'n. Yeah, we have a question from FPJ, Florencio Husay, Manual to Life. Sir, tanong ko lang first is, yung in relation sa tanong ni Gemma, na nagpro-provide din kayo ng, let's say yun sa sinin mo, na nagbibigay kayo ng mga tips, pero would you consider having, let's say, an actual seminar for applicants na yun yan, how to improve themselves, how to improve their resume? Kasi usually, pag sa TV, medyo nag-get sila, pero wala silang actual person to talk to regarding about that. May personal touch, gano'n. Baliya. Hirapan. Yung mga ganyang pong projects ay nasa pipeline na rin po. I'm talking with our integrated public service. Sila po yung katulong ko sa mga ganyang projects. Kasi nung sinimulan po namin yung konsepto pala ng Trabahanap, kasama na po yung empowerment doon sa aming mga applicants. So, the way to really do empowerment is to, number one, seminars. Second is yung mga webisode ko na sinasabi nyo or mga online content. So yung ating mga seminars po ay makikipagtulungan po namin integrated public service. Baka po in the next few months po ay maging yung tamang model and mga resource speakers. Kasi once na nag-invite ka po ng mga applicants or people that will attend the seminar, dapat po is yung inyong guest speaker po is number one, credible at talagang certified na mag-conduct ng mga seminars po. Kasi kami po ay hindi naman po kami expert sa mga ganong klaseng mga seminars. That's why we ask the help of mga resource people that are really certified and really credible in that aspect. Follow up na, sir. So, meron na kayong projection on how many jobs you will create or provide in the next, let's say, next year or 5 years from now? Target namin is within 2 years, is more. Kaya we want to expand din sa different provinces. Because we believe talaga ang trabaho na doon para sa kanila. So they won't look for a job here in Metro Manila. They'll just stay there kung nasan sa probinsya and look for a job. So, yun po, $1 million or more. Last question, sir. So, since yun pag-usapan natin yung content, ano pa po yung other EBCBN departments na pwede nyo makapag-coordinate in regards of jobs? Since meron ng abroad na work, so meron ba kayo tie-up with TFC or something like that? For local po, nakipagtulungan po kami with Ticket Patrol and TCMM. Sinisiman po nagtayo ng program here. Good job. Wherein yung mga job listings na po nila kinukuha nila kay Trabaho. Hindi naman niya alam. Now po, parang last year, we found out na may mga nag-access ng website namin from different countries. So ito po yung mga Pilipino na gusto nang umuwi ng Pilipinas at dito na magtrabaho. So dahil po dun sa nakita namin na may mga Pilipino po na gusto magtrabaho dito at may mga Pilipino po na nag-access din na naghahanap ng trabaho abroad. So nakipagtulungan po kami with our global group or the TFC. Sa ngayon po yung website po ng TFC na merong jobs or careers na pinopost, Trabahanap na po yung nakalagay doon. Kasi soon po we will launch Trabahanap global na po. For now po, itong year na to, ang focus po namin Philippines, but it doesn't stop us or it doesn't stop our kababayan or mga kapamilya sa abroad. Gamitin
Ito, incredible na maging speaker, wala ba kundi si Professor Nestor Cortera. Last point siguro. Being on middle ground, kayo yung middle party, what are your obligations to the employer and to the employee? Sir, ano nun, Trabahanap as its nature is really public service. We want to bridge jobs for the people, for the kapamilyas natin out there. And same thing din, we want to provide quality applicants or employees naman for the employers. So, doon po nag-root kami ngayon, and we want to anchor din Trabahanap as a public service. So, in case of a crisis or a problem area regarding an employer-employee relationship, where do you stand? To answer that, I think that's why we closely work with the Department of Labor. Kasi nga, we're not naman a regulating but the safeguards nga that we put together are on the employer side. We have this verification process, and then on the employee side also, I think we are constantly in touch with the employers in case, so that they can also give us feedback naman on the applicants that we provide. But in terms of action, I think it's really our close coordination and partnerships sa Department of Labor. May we ask the Department of Labor, what is this is a new concept in job placement, di ba? Looking for employment and getting a job, etc. So what does the DOLE say about this new concept of finding a job? Ako na sir, puntahan ko sila para sa simulcast tayo. Ayan. Hello friends from Dole, magandang hapon. Hi, good afternoon. I'm Camille from Dole. Regarding to the pag-regulate ng mga ganitong portals, but nasa pipeline na rin po namin yan. Actually, currently ngayon, gumagawa na po kami ng guidelines sa pag-regulate yan. And in addition, may existing policy naman tayo regarding recruitment and placement, and we actually had a meeting with Sir Daryl already, and we informed them na as long as you do not give the impression na piniplace nyo yung worker, parang yun, kumbaga, Trabahanap will only be just a tool to disseminate information to bridge yung job seekers and employers. Wala naman silang violation ng recruitment and placement. Mag-place ako sa babae. Bali, anong classification sila? If I put up a site like this, how do I classify myself? Where do you classify me? Well, they're basically job search agencies lang po sila. They're not an agency kasi, as mentioned nga, dun sa rules on recruitment and placement, yung mga recruiters kasi, they have the duty to place workers. However, si Trabahanap, ano lang sila parang just a tool, a platform where you can find job, pero they are not really intended to place workers. Kumbaga, they only well, not advertise, no? Pero they're just a platform, a tool where you can find job. No? Pero they do not have the duty to place workers. How can you safeguard workers from potential abuse using a platform like this? Well, we advise them to be stringent with the types of the kinds of employers that they will be that are registered in Trabahanap. No? So we already advise them kung ano yung mga, kasi we also have a job search engine, PhilJobNet, which is similar to Trabahanap. So we advise them kung ano yung mga dapat yung hanapin sa employers to make sure that they are really legit employers and not fraudulent employers. Sir Nestor, to add lang po din na sa to protect the applicants. Meron po report function ng Trabahanap. If an applicant experience a report of abuse, discrimination,
what else? Kahit anong abuse po, they can report harassment, yan, mga ganun po. We can, an applicant can report po to DOLE. Thank you, Italy Lester. Our last question will come from Alan Sangkon. But before Alan, we have a question from Timmy Basil. Hindi fast. Thank you. Gusto ko lang malaman yung nakita ko sa ano kanina, sa ADP. Yung about the bill. Paki-explain po. Miss Universe. Okay, noong 2017 po kasi sir, nakipag-partner po kami with Dole when we launched Trabahanap through Cinemo. And then, noong 2018, si Bill naman po nakipag-partner sa amin to advertise po yung mga kailangang trabahador po for the build projects of the government. So, yung aming partnership po is naging ano lang po kami parang platform to advertise or to announce yung mga available jobs na meron kay Build. Right now po, we are in the talks if we will renew or not po yung partnership with Build. But for now po, si Dolly po, we are in constant negotiation or talks po with them kung ano po yung bago namin partnership with them. So si Build po is just announcement ng mga available jobs na kailangan po. Thank you, Timmy. Partnership. Okay, we are down to our final question. Ito naman, social media influencer with 6.6 million views. Anniversary niya na. Stars for us. Ito naman, kung may build. Ito naman, shoot. Ito naman, si Alan sa taon. Tanong ka lang po, nabanggit kasi na may mga disabled na pwedeng mag-apply, di ba? Dun sa 6,000 employers niyo po, how many % yung mga pwedeng mag-cater ng mga disabled? PWD. Depends po sa company. I think there's a provision na parang 1% of the company dapat PWD. But we are PWD friendly. For example, a company will post job requirement that can help or support a PWD to have a job. Yung system lang po natin, they can identify, for example, sa food service. Yeah, may mga ganun po. Hindi ko lang alam kung how many exact number of applicants na PWD. But we have a number of employers din na meron. Hindi ko lang pwede mapagit yung brand. Kaya may mga natanggap na po. Meron po, at hindi ko pwede mapagit yung brand. Sir, kasi meron pong requirement po si Dole na sa buong workforce po ng isang company, dapat 1% po ng workforce niyo ay PWDs. Kumbaga dapat i-employ people from people with disability. Now, in terms of sa ko ilang pong employers sa po yung that will supply or that will our partner in terms of mga PWD listings po ng mga trabaho. So sa ngayon po marami rin pong mga employers po na nag-employ na po ng mga PWDs, the likes of Jollibee and other, and sila rin po yung mga nilalapitan namin in terms of, meron po actually may manpower na po na agency, yung manpower po ni Jollibee na nag-employ po ng mga PWD. Isa na po sila sa mga employers po na nakalist sa Trabahanap. So sila rin po yung naghahanap ng mga PWDs na applicants. May last question, di ba parang meron ngayong government na no to endo? Parang ito bang Trabahanap, isa yun sa mga pinoprotektahan yung mga employees na yun, yung mga, isa sa mga requirements nila na bawal mag-endo, may SSS, may ganun bang yung Trabahanap? Actually sir, in terms of kung ano tungkol sa endo, hindi ko po masasabi. Pero isa po sa reason kung bakit ko po tinayo si Trabahanap kay Cinemo. Kasi nalaman ko po sa research po ng Cinemo at sa constant field work ko po with our viewers, sila po yung casualty lagi ng endo. And tumataas po yung rating sa Cinemo, pero tumataas din po yung bilang ng mga taong tambay lang po sa bahay. And as the head of Cinemo, I want to help yung viewers sa Cinemo. Kaya ko po kaya po namin tinayo si Trabahanap kay Cinemo is to address that problem. Na ayoko naman na tumataas yung rating sa Cinemo, pero tambay po sa bahay yung mga viewers po sa Cinemo. Yun po ay kahit sa simpleng paraan po noong 2017. Sabi ko,
kahit job postings lang or listings lang kay sino mo, mabigay man lang natin sa viewers natin. Yun lang po yung tulong na ibigay ko dun sa problema ng Endo. Thank you. Congratulations. And back to you, partner. Maraming salamat, Sir Aaron. Maraming salamat sa mga press, sa mga vloggers na nakasama natin. At gusto po namin kayong imbitahan lahat bago kayo umalis, magsama-sama po tayo dito lahat sa harapan para makapag-photo op kasama ang ating mga minamahal na Sir Paulo Pineda.